Alam nyo na pala na involved sa drugs eh. Binalik nyo pa sa pideg. Oh, yun pala eh. So, nasa inyo yung pagkakamali. Kagaya nga ng sabi ko, nung pinutol na natin nung nag pa, walang pangyayaring ganito. Baka maganda yung accomplishment talaga. Oh, wala kayong ginagawa ng kakamali ang mga tao ninyo eh. Kaya tumitigas ang ulo. Yung bata nga, pag pinababayaan mo na mali yung ginagawa, eh, tumitigas ang ulo habang lumalaki. Eh. Pag mali, eh mali. Otherwise, will not be able to instill discipline among our men. Majority ng PNP personnel mabubuti. Nasisira lamang ang PNP organization dahil sa bilang na nasasangkot o gumagawa ng katiwalian. Huli na ba si Police Colonel Ibañez, numpa for certain offences. Is that true? Sitg, do SITG, the IGM head, do alam. Uh, the uh, SITG has no record about any arrest. Involving uh, Lieutenant Colonel Ibanez. But uh, in one of our uh, sources on social media, we we read in the news that he has an existing case, criminal case, about uh, illegal drugs. But uh, officially, sir, I cannot. There's uh, a report in 2006. They were assigned in Region 3, right? Yes, sir. Uh, as PDEU and CIDG officers respectively. Tama, bakit hindi niyo alam. May report na. Uh, Police Lieutenant Colonel Arnolfo Ibanez and Police Major Bienvenido Ridado, who were formerly assigned in Pampanga as PDEU and CIDG officers respectively, were arrested by PDEA in 2006. Kasi importante ito eh. Kung na-arresto na sila eh. Eh bakit pa sila? And may ask the uh, uh, General Cruz or General Karamat, anong ibig sabihin yung NWID, Retained PNP Personnel, please explain to the members of this committee. Good morning. Good morning, sir. Uh, NWID WID means National Watch List on Illegal Drugs, sir. Yes. So, are you trying to tell me that police, Lieutenant Colonel Ibanez, was already doon sa listahan ng NWID? that's true sir uh, before uh, lieutenant colonel was included in the national watch list of illegal drugs but uh, uh, he was cleared by the members of the uh, uh, national watch list of illegal drugs sir before because we have no concrete evidence because i was part then of the body for uh, the adjudication of those members who were included in that watch list. with So we adjudicated uh, we, the board, the body adjudicated the uh, police lieutenant Colonel Ibanez in the absence of concrete evidence because the national watch list on illegal drugs itself is not an evidence. na talagang involved sila sir sa illegal drugs so the body before created by the former chief din, sir uh, kung hindi nyo ni-reproject si Ibanez nangyari kaya ito? or from the case if that is true that he had a case or he was arrested by PDEA, na dismissed na siya sa servisyo nangyari kaya itong fiasco na ito? I believe not sir Yes. No. It oh, kasi, not stop there. Yeah. Uh, Nireproject ninyo eh. Di ba? That was the purpose why yung NWID uh, for retained PNP personnel ay eh, in inapprove na ma-reproject si Police uh, Lieutenant Colonel Ibanez and Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Magkasama na sila noon pa. 2020, no ginawa nyo ito. Oh, ngayon, sino ang may kasalanan? Alam nyo na pala na involved sa drugs eh. Binalik nyo pa sa PIDEG. You were once a commander of PIDEG, right? Yes, sir. Oh. June 3, 2020. na-reassign si General Ibanez, Master Sergeant Mayo, And Police Senior Master Sergeant Jimenez to be dead. Ayaw rin may kagagawan. Yes, no. sir. Uh, I admit uh, it's a failure of intelligence on the members of the committee. Yes, sir. Let's assume uh, General Bong na totoo yun na naaresto siya no July 6, 2020, ng PIDEG. What did the PNP do about it? Wala kayong ginagawa ng kakamali ang mga tao ninyo eh. Kaya tumitigas ang ulo. Yung bata nga, pag pinababayaan mo na mali yung ginagawa, eh, tumitigas ang ulo habang lumalaki eh. That, uh, uh, Vice Chair Bernardo, Ayan ang nangyayari sa PNP. Noon, nandyan ako, pailan ng kaso, nag-dismiss, nag-request, uh, re nag a nababalik sa serbisyo. Ang nangyayari, Kumukupas siya ng back pay, which I objected before when I was there. Kasi no work, no pay dapat. Ganon ang nangyayari talaga. Doon sa region, pag wala na yung regional commander na reassign, nag appeal na sila. At nababalik sa serbisyo. I think these things are supposed to be corrected. Pag mali, eh mali. Otherwise, we'll not be able to instill discipline among our men. Yun ang kwan dyan. Yung, yung certainty of punishment, eh yun dapat na magpigil sa kanila sa paggawa ng mali. Kasi if it is true, bine-verify nyo ba yung records ninyo kung nahuli na si si Police Colonel, uh, Lieutenant Colonel Ibanez in 2006 by PDEA? What happened to the case? Tapos, kung nahuli siya ng PDEA, sigurado drugs yun dahil yun ang jurisdiction ng drugs. And yet, the authorities of the PNP reprojected him Sa drugs pa rin. do you not see something wrong there huh? I do not know yeah uh, that may be one of the uh, strong suggestions we made uh, in in our last meeting to conduct uh, a review of uh, the entire PDEG and concept. Who are those people that has been selected to man the PDEG? And in terms of their uh, performance, uh, we have been strongly suggesting that, uh, in fact, uh, we conveyed that uh, message to Colonel, uh, to General Peralta, who represents the GPNP. when we are trying to find out uh, what happened as to why people that has been identified has been uh, removed from PDEG, uh, for, for that specific purpose was were reprojected was and were brought back again and given the same assignments and uh, and for that reason, what was the intelligence report that made them be found in the uh, uh, watch list of illegal drugs and what was the evidence that had removed them and those uh, informations were not being available anymore at this time. And we have been asking them to submit whether to reorganize the entire concept itself, because uh, it has been uh, apparently unable to perform the way we are expecting them to do. Uh, we will be coming up uh, a strong uh, action on, on on those things, uh, Mr. Chair. If you look at it, it's the uh, the board according to General Karamat who approved the reprojection. Nigwan, the. Uh, Colonel Ibanez, Uh actually in March 27, 2020 nangyari yon. Uh under then uh, Brigadier General uh, Ferdinand Divina. Di ba? Ang subject nami, ang kwan na yun is conduct of spotting activities of NWID recommended for retention. And that was approved in May 21, 2020. Di ba? Official lahat eh. documented pag-reproject, pag di ba? Uh, General Karaman, that's that's correct, sir. But uh, eh, gusto ko lang itama po sir na hindi po ako yung nag-a. Hindi ko naman siya na sabi yes, sir. It was I a... did not mention your name as part of the board. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ang sinabi ko lang na pangalan ay si General Divina. I do not know what was his position then, because in May 21, 2020. The memorandum from Director Pideg with request for reassignment. Who was the Pideg director in May 21, 2020? Na siya ang nag-request na mapunta sa kanya itong mga taong ito. Sir, uh, pwede ko bang masami sa iyo yung nangyari, sir? Ha? Balikan natin, sir, yung pangyayari, sir, nobano na-adjudicate, sir, si... No, it's yes, not adjudicate, no. It's a board. It's official. Yes, sir. Yes. yes sir. Uh, Ang nakalagay dito sa report, uh, May 21, 2020, may nangyari, it pertains to the NWID-retained PNP personnel, namely, Police Lieutenant Colonel Arnulfo Ibanez and Police Master Sergeant Rodolfo Mayo, Jr., who were spotted for reprojection, deliberated and approved by DGI and Chairman SPRB on May 12, 2020. Do you confirm that? Yes, sir. Oh, yun pala eh. So, nasa inyo yung pagkakamali. Diba? Kagaya nga ng sabi ko, nung pinutol na natin nung nag-umpisa pa, walang pangyayaring ganito. Baka maganda yung accomplishment talaga. Hindi ba? O tahimik kayo. May I ask, uh, Your Honor, if uh, uh, General Karamat is uh, aware of... Uh, is the, Was there an inst instruction from anyone in the higher-ups to reproject uh, Colonel Ibanez and uh, Sergeant Mayo, meron bang uh, ganoon na uh, general? Actually, uh, yes sir. Uh, actually, I was a member of that National Adjudication Board uh, regarding those uh, person PNP personals that uh, are included in the national list on illegal drugs. And one of the na na adjudicate, na inalis namin doon, sir sa listahan ng inwid is police uh, lieutenant Colonel Arnold Po ibany sir. So there was a memo then from the Directorate for Intelligence to reproject those people sir and uh, including Sergeant Mayo including Sergeant Ibanez, Mayo and Sergeant Ibanez, sir uh, on our part as a CIDG director sir uh, actually it took us more than a month to background to further uh, revalidate these uh, mammals na kung talagang fitted talaga sila sir na reproject and My intelligence officer, Colonel Red, recommended to me, uh, Police Lieutenant Colonel Arnolfo Ibanez, uh, na kunin dito sir sa PIDIG uh, because he was my intelligence officer before. Mistamo yan, ikaw ang mananagot. But let me put on record sir that before Lieutenant Colonel Ibanez was accepted to PIDIG, Uh, hindi ko nakita yan eh. Hindi ko kin okay, two months na assign na po ako as regional director sa Caraga. So, hindi ko po nagamit yan sir sa operations. Your Honor, please. Uh, may I also add that there is a third uh, uh, a third individual that was also been reprojected alongside with Ibagnes and uh, Mayo. Eh uh, this is the person of Jimenez. A certain Jimenez uh, was alleged to have uh, a residence near 1742, Abad Santos. And uh, from the CCTV, it would show that during the transfer of some of these uh, uh, extracted shabu, eh, inililipat lang po sa malapit na lugar. Makikita po ninyo sa CCTV, uh, bumabalik yung mga naglilipat, naglalakad lamang nagka-counter flow pa nga yung ibang sasakyan at yung iba'y umaatras lamang. Nangangahulugan po, malapit lang. Hindi po nababanggit yung pangalang Jimenez sapagat nag-resign ka agad nung ito ay nabuksan. If records will bear out, at least three of them were pro reprojected at the same time, jointly together. That would have been something that we are supposed to look at. Kaya what the motives have been done and Wag po lang mawala uh, yung pangatlong tao to show how these things are being developed. Uh, uh, Mr. Chair. Yes, thank you, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, uh, ito pong uh, issue na pinag-uusapan natin ay malaking volume of shabu. More than uh, 1,000 kilograms. And uh, as former uh, police commission officer, na ko lang, Mr. Chair, na itong ating mga operatives headed by General Domingo eh sana hindi ay mali yung aking uh, observation parang ang nagiging direction po ng investigation that we are conducted now is ang hinahanap natin ay yung lapses yung mali ng operatives parang may dalawang ang angle kasi, Mr. Chair. Yung trabaho ng operatiba, yes. Kung may lapses, tingnan natin para ma-correct at wag nang maulit pa. Na parang kung titingnan po natin, sila lang ang may mali eh. Na kung babalikan po natin, Mr. Chair, si General Domingo ang nag-open kay Chief PNP former Chief PNP General Asurin, na mag-create ng SITG 990. And nabanggit niya rin po, inaffirm niya, siya yung uh, nagsuggest, nag-recommend through DI. Now, the Chief PNP, no? General Accorda, which was accordingly approved by the former GPNP and DCO, General Santos, na gamitin si Sergeant Mayo para makuha pa yung mas malaking volume of shabu, according to him. So, analyzing all those informations, parang first, nagtrabaho si General Domingo together with his personnel, wala siyang dala sa PIDEG. Ang tapang nga niya eh. Pupunta ka sa isang operatives, operating unit, wala kang dalang bata-bata. So, ang laki ng accomplishment niya. Siya yung nagkaroon ng SITG 990 headed by General Cruz because of General Domingo. So, gusto niyang maging maayos yung trabaho. I am not saying na tama ako pero nakikita ko may dedikasyon siya. Eh. Ang nakikita ko lang Mr. Chair, ang direction is yung lapses niya ang nakikita ng iba. Na parang kung akong nasa position ni General Domingo, pagsisisihan ko ito eh. Bakit? Naging transparent ako sa PNP to create SIT, SITG headed by General Cruz. At pagsisisihan ko, bakit nagsuggest ako? do hindi pa to na-validate kung totoo yung sinasabi niya. Kung ako si General Domingo, pagsisisihan ko, bakit nag-recommend ako kay General Asurin, the former CPNP, na gamitin si Sergeant Mayo. So, Actually, Mr. Chair, hindi ko naman nakasama si General Domingo. Tung ako lang na yung nasa position niya, pagsisisihan ko yung ginawa niya eh. So, my point, Mr. Chair, as member of this honorable committee is Do, sabi nating may lapses. Hindi naman po na perfect, Mr. Chair, ang trabaho eh. Alam po 'yan, Honorable Congressman na Akop, no Hindi po natin kinokoberan kung may lapses ang hindi lang po for me as member of this committee parang ang madiin itong mga to eh sayang yung trabaho putol so kung hinana po natin sila ng lapses and aid of legislation so be it pero ilang oras na po tayo dito eh siguro po Mr. Chen napakaganda nabanggit po ninyo si Sergeant Mayo is available through Zoom. Nandin, nandyan din po si Lieutenant Colonel, Lieutenant Colonel Gonzales and Colonel Ibanez. So, if I may suggest, Mr. Chair, in the legislation, kasi po napakaganda nitong House Resolution Number 495, authored by our Honorable Chairman, Representative Robert Barbers. So, Mr. Chair, sana po bigyan ng patas yung ano ba yung mali ng operatives natin, PEDEG. And bigyan din po natin ng atensyon yung sinasabi ni General Domingo, those personnel involved dito sa issue na ito, especially Sergeant Mayo, Colonel Ibanez, and Colonel Gonzales. Otherwise, Mr. Chair, ang kinakatakot ko po dito, Matatakot na yung mga operatiba natin ng PD and other operating units. Kasi magtrabaho ka, naging transparent ka sa commander, eh ikaw pa yung napapadiin. Again, Mr. Chair, quote unquote, for the record, hindi ko sinasabing wag pag-usapan yung lapses ng operatiba. Pero pag-usapan din po natin those personnel involved dito sa issue na ito. Again, Sergeant Mayo, Colonel Gonzales and Colonel Ibanez. Dahil ito po, kung hindi po natin mabigyan ng proper attention, magiging duwag na yung ating mga operatiba. Matatakot na magtrabaho. Napakahirap po kasi ng operatiba eh. Nakataya ang kanilang buhay. Hindi sigurado kung makakauwi pa sa pamilya. Ang masakit nito, do, sinasabing may involved na PNP personnel dito sa illegal drugs, hindi natin pwedeng sabihing lahat silang involved, eh involved talaga. And, personally, alam ko, majority ng PNP personnel, mabubuti. Nasisira lamang ang PNP organization dahil sa bilang na nasasangkot o gumagawa ng katiwalian. So, dapat, Mr. Chair, ma-address ito properly. Yung lapses nila, pag-usapan po natin. And alamin natin, kausapin din natin, magsalita din, itong mga involved na nabanggit po dito sa issue na to. Yun lamang po, Mr. Chair. Thank you.